Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay magluluto po ako ng adobong paksiw na isda. Ayan na po, yung ating tuna. Prinito ko po siya. Ngayon, ang ating mga ingredients ay ito na po. Bawang, sibuyas, luya, red bell pepper, isda na tuna or kahit anong isda ang gusto nyo ay pwede rin po. Asin, mantika, toyo, at saka lemon juice. Maglalagay rin po ako ng brown sugar dito sa ating adobong paksiw na isda. Kung meron po kayong oyster sauce, ay meron po pala akong oyster sauce dito. So, oyster sauce na lang ang ilalagay ko. Hindi na po ako maglalagay ng asukal. Ayan po yung aking oyster sauce na ilalagay. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Paiinitin lang po natin siya bago natin ilagay yung ating bawang at saka yung sibuyas. Ngayon, i-check natin kung mainit na ba. Ayan, kumulo na siya. So, mainit na. Pwede na natin ilagay yung ating bawang dyan. Ayan po, yung ating bawang. Hahaluin po natin. Ngayon pong nag-golden brown na yung ating bawang, ay isusunod na po natin yung ating sibuyas. Ayan na po yung ating sibuyas. Nilagay ko na po. Tapos hahaluin po natin siya. Isunod ang luya sa paglagay. Ayan. Pangpatanggal po kasi ito ng langsa itong ating sibuyas, bawang at saka luya. Kaya mas inuuna natin gisahin itong mga ito. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng toyo. Hahaluin po natin. Kung meron din po pala kayong paminta ay pwede rin po ninyong lagyan to. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating lemon juice. Palalakasan lang po natin yung apoy. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng oyster sauce. Yan. Konti lang po ang ilagay natin para hindi po siya masyadong maalat. Ilagay na natin itong ating tanglad para mas mabango po siya. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating isda na prito. Tapos hahaluin lang natin. Pahihinaan natin ng konti yung apoy para hindi po siya matuyo yung ating sabaw or yung sauce ng ating adobo.
maglalagay po tayo ng konting tubig para lumambot yung ating isda. Kung gusto nyo rin palang maglagay ng suka ay pwede rin po. Pero yung sa akin ay titikman ko po muna kung okay na ba yung lasa ng lemon juice para dito sa adobo nating isda ngayon. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to. Ngayon po ay pahihinaan lang po natin yung ating apoy. At hahaluin natin siya para malagyan po ng sauce itong nasa itaas. Hindi na po pala ako maglalagay ng asin dito kasi medyo maalat na po siya. Pero okay naman po yung lasa kasi naglagay po ako ng konting asukal. Naglagay na po pala ako ng paminta nito. Pero hindi ko na po naipakita. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay ang ating red bell pepper. Tapos hahaluin lang po natin. Ngayon po ay medyo natuyo po siya ng konti, kaya naglagay ako ng konting tubig. Ngayon ay malapot na naman po yung ating sauce. At luto na itong ating adobong paksiw na isda. Ngayon ay papatayin na po natin yung ating stove or apoy. Kasi para ma-serve ko na po ito. Ito na po ang ating adobong paksiw na isda. Sana'y subukan nyo ang reseping ito. Sana'y mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!